Dagitaan ang kilapsa nila. Kalunay. Kalunay Pilipinas, kalunay lang tato Espanya. Dati ko nada nga ako diskarteng Ilocano. Mura pa palang Ilocano kung ba di mabisinan. Diskarteng Ilocano, diskarteng kalunay. Mundagin na bawal ti bogus nga bayar po Andarin ti agorder ko damdamakan ng alaan. Tapos sayang mo ti bandog mit pudutan. Online seller kami ngamen. Lako ti baggoong. Buro nga lamas. Sira kami tumot ti kwan. Kalunay. Sa bali nga business. Uy pare, Oh pare, kumusta? ayos lang. Among ada na amok nga babae men. Pati siya pare, pintas. Istorya man nga ron no, anya pinapasamak la. Alawula. Niya yun namon. Ikam nga ron ti drums na na. Okay, dahil yung narudan. Kami to yan, pagkalami kalunay. Pagkalami kalunay, parke mo. Ayan ni Boy Sir. Rikides tuy mata apay amalagip ka ragsakti na palabas ken ayat ka adwa sikat ng baliw tilubong ken turong tuy biyag ko na idumdumat in pa ay mga ayat kedungo lini ko dang amin nga nam ay di pa nagbiag bareng kunam tuy relasyon taket tagbayag pamatek mo nagpayduma awan makaartap inspirasyon ko anang bukel Ilocano Arab para ken ka amin alina unday tuy kanta tangamin sikat ng TED di namnama dito'y biyag ko sikat dinteng asali ka. Oh, bed of process. Oh, ano din bed of process? Ako mo din. Alam mo yan pa. Kalunay, bed of process mo. Tanda. Buhay ng kalunay. Makulay ang buhay. Sa sinabawang kalunay. Gita kwata. Gita po yan at order sa kalunay. Ate di order yun na po mga kalunay. Alam mo di order yun na po. Nagrega mo lagi natin. Biro ti kwarta ni si Madrid ay. Kalunay patugulan mo. Pati kalunay na po. Adamot nag-order. Kira ma. Magandamot na sinaktor kami kasan. Madi grass cutter ato ibo yan Grass cutter pinagtiro. Nainpatek ko si putin manoga Ginapay nga no at dalag sa kadamit litay dagiti ara pa ang nakila at Kalkal mo natin. unay di aldaw anak pagkata Silupin ta nga. Ate po, iwan mo yung sulupin men. Madimin sa mga po natin duwang sulupin. Pero dakupitin doon mo na yung bakit mo. Hindi sulupin tao. Yan! Andang madimadlaw yun. Kumalunay kami manan. Andang nga tama ti katoy. Andang ti abal-abal nga natoy. Kini kasla bangkag mo atin makadama. Mumutay tilo ti abal-abal. Ano to sa dakadang yung mga mong takadang. Di nagbangsit. Awan niya nakapso dito ti kalunay yun. Nakapso dito. Ay shit. Nagkukuha kami ito yan. Kala kami nagbagtik. Ito gaduwa natin. Kalkal mo na ito yan. Ibintas ko na dito na lang ito na natubuan boy. Ha? Tudo ko man rin nagtudo. Wala nagtudo ate ko. Lumang tuda ha. Wah, takot tulong lap ka naman yun ah. Latan. Aluray ka na. Ruwat ka pa. Pagsusinan kuntan. Kalunay kada kaluno yan. Pidiraas mo crowd. Patulid challenge ko na. Patulid challenge sa tao. Patulid challenge sa ato yung patulid challenge. Next mag-price ato na tiguan ano Lumang tuda.
Baka ito, pakita ang ito kalunay. Baka lang kay mamati na kalunay ito ah. Kalunay. Abal-abal. Ano tawag din yung abal-abal sa bawang? Bawang. Nakaipunta sa pronto na punta. Trato? Saan kami Jay? Sa daling ako ah. Laban. Una kastilat sa kumalni. Nabalik na rin sabong na? Uwan ka nga uwan. Ang dama. Mas sumablay. Hindi ko mamaming brad na. Dagitaan ang gilapsa nila. Ang gitaan eh. Patulid-tulid tagtan. Ito ni Boy Kalunay na po. Sila ba sa ka na yun? Kablo ta Boy Kalunay. Naglapsa niya. Gusto ko man eh. Hira. Ito kaya na eh. Dito dagyan nga na glass cutter. Ado nagkatala mo talaga ito tumatira na. Nawanti ini na na. Sorry dalang anaw na anda. Hindi Fran. Kay. Nagakit pa ako glass niya. Dapat nag-grab sa gusto ko man nagmay kumakanan ng kwestiyon na. Kun may ako magpaiso lang dagri na scatter awon natin eh. Awon natin po adamot acid amot din titakon niya kagituloy ng kulang grass scatter niya. Nagbiagana na eh na. Nabirukan tan. Nabirukan na yung tumpukan kasi nauong mga doa ate eh. Sa bali, yung talaga nga dito kanyang kitsap sa bali, napaayag ikigan lang ko. Hola, diba? Sabat kang kineto ang ulos sinayang ko akali ko kinasigak di na mapusa din di ayan mo dumagata ibagat kinta di agpaiso nagarumos tilwak tida na amwak kasi gayang tinagbanagan dahil No malaman tugawan man di palengke ato yun angay lakaw. Kasi dagit yung Ilocano ko siguro man Kami ngaruot ko. Ngalngalon da kung ano na ako. Baka yun. Pwede ka. Ang daas sa may wala. May nga bambus. Din next try ang asaw. Kasi napakatakan-takan na naman. Ha? Napakatakan-takan na naman. Oo na, habang awit na dikit kita tayo. Busay. Eh, buso na ito, hinalangal tama kami na. Oh, humirit na lang. Sige, bira. Tira, paraw. Nasiglat ato yung taga-sultan ko darat nga kadwa yo. Nasigla. Napudo, kakabsa. Ang katin ni Brad mo. Sa palawa mo ko lang. Nadupay. Kumalaw ka lang. Nag-ado mo nga din eh. Ragunutan tam. Pasensya kan, tatakwan. Tayo na namin tumulang mga kalun. Tatakwan. Ito lang sa baka. Pidutin daw nagkabil medyo pa ako. Kasada. Udot oh. Udot pa rin dyan. Nangaratang masirbisa tagton. Hindi, karkaro na pudutan. Tapos makasilay. Makatrabaho. Hindi dapat trabaho doon naman. Lakdos. Agura na. Ay, mga naman ah. Medyo. Tayo naman apo ma. Kami kalunay o dapat trabaho may.
Isupin katangon mo, apo. Biyak nito Espanya. Biag ti kuatin, apo. Biag ti kalunay ti Espanya, ito eh. Dagiti kumakalunay. Ang lang tiyo, sayang. Nagsingan mi mat ka natin kan. Supay nga gatangay. Biyak nito yun. Sigod lang may busyo, ano ko yun tayo. Matupan. Ngari kaya tag kalunay na ako. Irugi na ti baba, kalpasan na agpangato. Tikal kalunay. Ginaboy ka dunay. Dunay. Atin. Sisid na rin ako. Sisid marino, itikal kalunay to. Doon nga dito, pantakit nagtudtudtud doon na tayo. Pangato ka parang po. Hindi ginagawa, bawal ti bogus na bayar po ah. Ang daging ti order ko, damdamakan ng alaan. Tapos sayang ti banluglit pudutan. Online seller kami ngayon. Wala ko ti bagbuong, burong alamas, kinkalunay. Ito yung kadwa, kung duma, ang lako pa ti dayawan. For Diyos ti biyag. Pinakin na niya po. Trabaho mo di Pilipinas, ang bangbangkag. Kung may kami ti magbangbangkag kami na ano mo ito? Siglat si Ilocano. Kalunay Pilipinas, kalunay lang ito Espanya. Kalunay Pilipinas, kalunay lang ito Espanya. Dati kung nada nga ako diskarteng Ilocano. Mura pa palang ti Ilocano kung ba di mabisinan. Diskarteng Ilocano, diskarteng kalunay. Ngapaw, kaya naman ti kalunay man eh. Gado. Luiki din kuto'y mata apay amalagip ka ragsakti na palabas ken ayat ka adwa sikat ng baliw tilubong ken turong to'y biyag ko na idumdumatin pa ay mga ayat kedungo linig ko dang amin nga nam ay di pa nagbiag baren ko nam to'y relasyon taket tagbayag pamatek mo nagpayduma awan makaartap inspirasyon ko anang bukel Ilocano Arab para ken ka amin alina unday to'y kanta tangamin sikat ng TED di namnama dito'y biyag ko sikat dinteng asalikat ko sikat ng paragsak to'y malbalday a puso pinaisip mo to'y dati akulkul nga rupa pinangatong to'y dati analpay nga abaga pinagkaisan to'y ute ko ken to'y puso iso anaka putarak na pintas alirik ko sikat